Sabi nila, ang pag-ibig daw ay parang agos ng ilog. Laging pasulong, hindi bumabalik. Pero bakit sa tuwing ipipikit ko ang aking mga mata, bumabalik ako sa tanging daungan na nagpaparamdam sa akin na ligtas ako. Sa bawat tibok ng puso ko, may pangalang nakaukit na hindi kayang burahin ng kahit anong agos. Siya si Hero, ang aking big boy. Ang lalaking tila higante sa paningin ng mundo dahil sa kanyang laki at lakas. Pero sa harap ko, siya ang pinakamalambot na himbing ng aking gabi. Ito ang aming kwento. Hindi ito fairy tale dahil sa mundong ito, ang mga bayani ay napapagod din at minsan hindi sila nagtatagal. Nagsimula ang lahat isang hapon na tila nakikiramay ang langit. Malakas ang buhos ng ulan sa tapat ng maliit na coffee shop kung saan ako nagtatrabaho. Doon ko siya unang nakita. Basang-basa, hinihingal, at tila hindi magkasya sa maliit na silungan ng aming pintuan. Isang mainit na kape nga. Yung kasing init ng yakap na wala ako. Biro niya. Sabay punas ng kanyang salamin. Napangiti ako. Hindi dahil sa biro niya, kundi dahil sa mga mata niyang tila may sariling kwento ng lungkot sa likod ng malapad na balikat at matimunong katawan. Doon ko nalaman kung bakit siya tinatawag ng big boy. Hindi lang dahil sa laki niya, kundi dahil sa lawak ng espasyong kinukuha niya sa silid at kalaunan sa puso ko. Naging suki siya araw-araw. Saktong alas 5, darating siya para sa kanyang kape. Naging kwentuhan ng mga sulyap. Naging tawanan ng mga simpleng kamusta. Hanggang sa ang kape ay naging dinner. Ang dinner ay naging paglalakad sa ilalim ng mga bituin. Kel, tawag niya sa akin isang gabi habang nakatingala kami sa langit. Alam mo ba kung bakit mas gusto ko yung mga bituin kaysa sa araw? Bakit big boy? Tanong ko habang nakasandal sa matigas pero komportable niyang braso. Kasi ang araw, nanunuwag, pero ang bituin, kahit malayo, binibigyan ka ng liwanag sa gitna ng dilim. Parang ikaw yung bituin ko sa gitna ng magulo kong mundo. Sa sandaling yun, naramdaman ko ang paghinto ng oras. Ang kanyang mga kamay na kasing laki ng plato ay dahan-dahang humawak sa mukha ko. Marahan, parang ayaw makabasag ng kristal. Doon sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste, nahanap ko ang aking tahanan. Pero hindi ko alam, ang bawat liwanag ay may kaakibat na anino. At ang aninong yon ay unti-unti nang lumalamon sa aking big boy nang hindi ko namamalayan. Iyon ang simula ng aming great love. Isang pag-ibig na akala ko ay sapat na para
talunin ang anumang unos, pero gaya ng ulan. Noong unang araw kaming magkita, may mga bagyong dumarating na hindi mo kayang iwasan. Ganon man kalaki ang iyong payong o gaano man katibay ang iyong bisig. Sabi nila, ang pinakamatibay na puno ang unang binabali ng bagyo. Si Hiro ay parang isang matandang puno ng Nara. Matatag, malawak at tila hindi kayang tuminag ng kahit anong sakuna. Pero sa likod ng bawat halakhak niya, may isang lihim na dahan-dahang kumakain sa kanyang pundasyon. Nagsimula ito sa mga maliliit na bagay. Isang gabing nagluluto kami ng hapunan, bigla na lang nalaglag ang hawak niyang sandok. Big boy, okay ka lang?" Tanong ko habang pinupulot yung gamit. Tumawa siya pero hindi umabot sa kanyang mga mata yung saya. "Pagod lang to sa gym, Kel. Alam mo naman, kailangan panatilihin yung muscle para mabuhat kita habang buhay." Biro niya sabay kindat. Pero hindi ako kumbinsido. Napansin ko rin na paminsan-minsang nanginginig ang kanyang mga daliri at ang biglang pagputlan ng kanyang labi. Isang gabi nagising ako na wala siya sa tabi ko. Natagpuan ko siya sa banyo. Nakaupo sa sahig. Habol ang hininga habang nakahawak sa kanyang dibdib. Hiro, anong nangyari?" Taranta ako ng sobra. "Wala to, Kel. Napagod lang yung puso ko sa sobrang pagmamahal sa'yo." Pilit pa rin siyang nagbibiro pero baka sa boses niya ang hirap. Hindi ko na siya pinakinggan. Pinilit ko siyang magpa-check up at doon, sa loob ng puting silid na amoy gamot, gumuho ang langit. Ang big boy ko ay may malalang sakit sa puso. Isang kondisyon na tinago niya sa akin sa loob ng mahabang panahon. Isang lamat na hindi kayang ayusin ng kahit anong tahi. "Bakit hindi mo sinabi?" Tanong ko habang naglalakad kami pauwi. Ang kamay ko ay mahigpit na nakakapit sa kanya, tila natatakot na baka bigla siyang maglaho. Tumigil siya sa paglalakad at hinarap ako. Ang mga bituin na dating nagbibigay sa amin ng pag-asa, tila mga saksi na ngayon sa aming kalungkutan. "Ayaw ko maging pabigat, El. Gusto ko sa paningin mo, ako lang yung big boy na laging magtatanggol sa'yo. Ayaw ko makita mo akong mahina." Wika niya. At ang sagot ko, "Mahal, sumisikip yung dibdib ko eh. Alam mo, di kita minahal dahil sa lakas mo. Minahal kita dahil sa'yo. Kahit gaano ka pa kahina, ikaw pa rin yung pinakamalaking bahagi ng buhay ko." Niyakap niya ako, ramdam ko yung hindi regular na pintig ng kanyang puso sa aking pandinig. Pintig, buhay. Pero sa bawat tibok na yon, tila may orasan kaming naririnig. Isang countdown na hindi namin alam kung kailan hihinto. Noong gabing yun, natutunan ko ang pinakamasakit na sugat ay hindi yung nakikita ng mata, kundi yung nararamdaman sa bawat paghinga. Ang aking higante ay may lamat na at ang tanging gamot na alam ko, ang pagmamahal, ay tila hindi sapat para pigilan ng tadhana.
Minsan, kapag alam mong malapit nang maubos ang buhangin sa orasan, bigla kang magmamadali. Hindi para tumakbo palayo, kundi para masunggaban ang bawat sandaling natitira. Isang umaga habang ang sikat ng araw ay sumisilip sa aming bintana, kumuha si Hiro ng isang lumang notebook. Kel, gawa tayo ng listahan. Sabi niya habang ang kanyang boses ay tila may halong pakiusap. Anong listahan, big boy? Wika ko. Mga bagay na gusto natin gawin bago mapagod yung makinang ito. Biro niya, sabay turo sa kanyang dibdib. Kahit masakit, ngumiti ako. Para sa kanya, magiging matatag ako. Ang listahan ay simple lang. Walang biyahe sa ibang bansa o mamahaling gamit. Ang una, makapanood ng sunrise sa tuktok ng bundok. Pangalawa, kumain ng kwek-kwek sa kalsada hanggang mabusog. Pangatlo, isayaw si Kel sa gitna ng ulan nang walang musika. Pangapat, pangakong hindi magkakalimutan kahit anong mangyari. Sinimulan namin ang aming misyon. Kumain kami sa kanto. Tawanan kami ng tawanan habang ang sarsa ay tumatalsik sa kanyang puting damit. Sa sandaling yun, hindi siya ang pasyenteng may sakit. Siya yung lalaking mahal ko na may malaking gana sa buhay. Pero yung pinakamatalinagang bahagi ay noong isinayaw niya ako sa ilalim ng isang biglaang pag-ulan sa parke. Walang radyo, tanging ritmo lang ng mga patak ng ulan sa semento ang aming kumpas. Masyado akong mabigat para sa'yo, big boy. Bulong ko habang nakasandal ang ulo ko sa dibdib niya. Kahit ang buong mundo, kaya kong pasanin, Kel. Basta ikaw yung nasa tabi ko. Lahat ng bigat, nagiging magaan. Sagot niya. Paramdam ko yung dahan-dahang paggalaw ng kanyang mga paa. Ang bawat akbang ay tila isang panalangin na sana huwag munang matapos ang tugtog. Ngunit sa gitna ng aming pagsasayaw, naramdaman ko ang biglang pagbigat ng kanyang timbang. Napahawak siya sa balikat ko. Ang kanyang mukha ay namumutla sa ilalim ng dilim ng langit. Hiro, kaya pa? Tanong ko, napuno ng takot. Huminga siya ng malalim, pilit ang ngiti. Kaya pa. Kunting pahinga lang, Kel. Huwag kang mag-alala. Hindi pa tapos yung kanta natin. Pero alam ko, nararamdaman ko, ang bawat sana sa listahan namin ay isang pait na paalala na ang aming habang buhay ay unti-unti nang ninanakaw ng bawat segundo. Sa gabing yun, habang natutulog siya at binabantayan ko ang bawat pag-angat ng kanyang dibdib, napagtanto ko. Ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pagtanda ng magkasama. Minsan, ang tunay na dakilang pag-ibig
ay ang pagpiga sa isang buong buhay sa loob ng ilang natitirang araw. Ang tanong na lang, hanggang kailan namin kayang dayain ng tadhana? May mga katahimikang hindi nakakabingi, kundi nakakamatay. Iyon ang katahimikang bumabalot sa amin ng isang madaling araw. Nang imbis na hilik ni Hiro ang marinig ko, ay ang tunog ng kanyang paghahabol ng hininga. Tila isang isdang pilit kumakawala sa lambat ng kamatayan. Hiro, big boy, gising. Ang kanyang mga mata na dati puno ng ningning ng mga bituin ay tila nalulunod na sa pagod. Isinugod ko siya sa ospital. Ang bawat sirena ng ambulansya ay tila isang malupit na awit na nagpapaalala sa akin na ang orasan ay hindi tumitigil para sa sino man. Sa loob ng ICU, ang matipunong katawan ni Hiro ay napapalibutan na ng mga tubo at makina. Ang big boy ko ay tila lumiliit sa paningin ko. Hindi dahil nawawala na yung kanyang laki, kundi dahil yung kanyang lakas ay unti-unti nang hinihigop ng mga makinang tumitibok para sa kanya. Kel, pabulong niyang tawag nang magkamalay siya. Ang boses niya ay tila gasgas na plaka, mahina at may pait. Nandito lang ako, Hiro. Huwag ka magsalita. Magpahinga ka lang. Sabi ko habang hinahawakan ng kanyang malaking kamay na ngayon ay malamig gaya na ng yelo. Ang huling listahan, yung bundok. Hirap niyang sambit. Gagawin natin yun. Paglabas mo rito, aakyat tayo. Tatanawin natin yung sunrise. Pangako. Pagsisinungaling ko. Alam niya na yung bundok na kailangan niyang akyatin ngayon ay hindi nagawa sa lupa, kundi sa huling lakas ng kanyang espiritu. Tumingin siya sa akin at sa unang pagkakataon, nakita ko ang isang luha na pumatak mula sa kanyang mga mata. Kel, kung hindi man ako makarating sa tuktok, ikaw na yung naging pinakamataas na tanawin ko. Sapat na yun. Wika niya. Sa sandaling yun, ang matalinhagang salita ay naging mga saksak sa puso ko. Paano mo tatanggapin ang pamamaalam mula sa taong nagturo sa iyo kung paano ang mabuhay? Ang bawat beep ng heartbeat monitor ay tila isang paalala na ang kanyang puso na dati tahanan ko ay pagod na sa paglaban. Ang ospital ay naging isang kulungan ng mga pangarap. Habang nakatingin ako sa kanya sa kabila ng salamin, napagtanto ko na ang tunay na pag-ibig ay hindi lang sa paghawak ng mahigpit, kundi sa paghahanda ng sarili sa sandaling kailangan mo nang bumitaw. Ang aking big boy ay hindi na higanteng nagtatanggol sa akin. Siya na yung batang nangangailangan ng yakap ko bago ang mahabang pagtulog. Dumating ang sandaling kinatatakutan ng aking puso.
Ang sandaling ang lahat ng sana ay naging paalam. Sa loob ng silid na yon, ang tanging ingay na lang ay ang huni ng ventilator. Hinawakan ko ang kamay ni Hiro. Ang malalaki niyang daliri na dati ay kayang bumalot sa buong kamao ko. Ngayon ay wala ng lakas. Pero sa huling pagkakataon, idinilat niya ang kanyang mga mata. Hindi na ito yung mga matang puno ng sakit. May dala itong kapayapaan na tila ba nakakita siya ng dalampasigan sa gitna ng unos. Kel. Halos hangin na lang yung lumalabas sa kanyang labi. Bitawan mo na yung tali. Pagod na yung big boy mo. Wika niya. Hindi ko kaya. Hiro, sino lang magtatanggol sa akin? Sino nang magiging bituin ko? Wika ko naman. Humahagulgul kong sagot at ang bawat patak ng luha ko ay bumabagsak sa kanyang braso. Tila sinusubukang diligin ang buhay na unti-unti nang natutuyo. Ngumiti siya. Ang matamis at pamilyar na ngiti na nagpabagsak sa akin noon. Hindi ako mawawala. Magpapadit lang ako ng anyo. Sa tuwing iiral ang ulan, yakap ko yun. Sa tuwing sisikat ang araw, ngiti ko yun. Mahal na mahal kita. Isang mahaba, mabagal, at huling paghinga. At pagkatapos, ang nakakabinging tunog ng linyang patag sa monitor. Ang mundo ko'y huminto. Ang higanting nagdala ng kulay sa buhay ko ay tuluyan ng humimlay. Sa gabing yun, hindi lang si Hiro ang namatay. Namatay din ang isang bahagi ng aking pagkatao na tanging siya lang ang nakakakilala. Isang taon nang lumipas. Nandito ako ngayon sa tuktok ng bundok na nasa listahan namin. Mag-isa. Pero bitbit yung kanyang mga alaala sa bawat akbang. Ang bawat hangin dito ay malamig, kasing lamig ng gabing iniwan niya ako. Pero yung tanawin, ang tanawin ay kasing ganda ng kanyang pangako. Sabi nila, ang one great love daw ay yung nagpapasaya sa'yo ng sobra, pero para sa akin, ang tunay na dakilang pag-ibig ay yung pag-ibig na kahit wala na yung taong mahal mo, ang pagmamahal na itinanim niya sa puso mo ay patuloy na namumukadkad. Hindi naging happy ending yung kwento namin ni Hiro dahil ang pagkamatay niya ay isang tuldok na hindi kayang burahin ng kahit anong panalangin. Pero sa kabila ng sakit, sa kabila ng sugat na hindi na maghihilom, nagpapasalamat ako sa tadhana. Dahil sa loob ng maikling panahon, nagkaroon ako ng isang big boy na nagturo sa akin ng mga na ang tunay na laki ng isang tao ay hindi nasusukat sa kanyang katawan, kundi sa kung gaano kalawak yung espasyong iniwan niya sa puso ng mga taong nagmahal sa kanya.
Mahal kita, Hero. Hanggang sa susunod nating kape sa kabilang buhay. Dito nagtatapos ang kwento namin. Isang paalala na ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa habang buhay na pagsasama, kundi sa lalim ng bakas na iniwan sa atin. Ang sugat sa puso ni Kel ay mananatili, pero ang bawat pintig nito ay alay sa lalaking naging bayani ng kanyang buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig.